Good morning! Welcome to Mami Che channel. So for today's video ay isasami namin kayo sa pamimili namin sa Divisoria. So mamimili tayo ngayon ng mga toys na paninda natin. So mostly ay mga pang kids itong bibilhin natin today. Tara! So, eto medyo malapit na tayo guys. So, at least yung pagpunta naman natin ngayon since today is Sunday, so hindi siya masyadong ma-traffic. Although, marami ng mga taong nagpupunta ngayon, lalo na dahil Christmas season ngayon. So, dito tayo ngayon papunta sa Lucky Chinatown Mall para dito tayo ang mag-park. So, ito ang kanilang main entrance. So tara, samahan nyo kami guys. So papasok na tayo ngayon sa parking area ng Lucky China Mall at makikita nga natin guys na punong-puno ang parking lot ng mall. Kaya naman no, sobrang nahirapan kaming maghanap hanggang sa kami ay napunta sa rooftop. So dito na kami nakapag-park guys sa sobrang dami ng tao. 1 o'clock na kami nakarating guys sa Divisoria. So hindi naman masyadong mainit pero medyo cloudy pa nga siya, so mukhang uulan pa. So kain muna tayo guys kasi hindi pa kami nagla-lunch. So marami dito ang mga makakainang mga dim sum, no? May mga chicken menu, no? Na may mga Chinese touch. So masarap dito guys, tara. So after namin kumain, sugod na agad kami sa Divisoria Mall. So dito siya guys, ipapasyal ko kayo sa loob. Sobrang dami na ng tao. Lahat ng mga kailangan mo ay nandito na sa mura at very affordable na presyo. Kailangan lang ay masipag kang maghanap, maghagilap at mamili ng maigi. Kukulangin talaga ang dala mong pera dito guys. So, and then mag-ingat-ingat, no? Laging mag-iingat sa pamimili dito sa Divisoria. Yung reason kaya hindi rin ako makapag-video sa labas is alam na natin, no, kailangan nating mag-ingat. So, nandito na tayo sa area na hinahanap natin guys yung mga panindang toys, no? Para sa mga kids, sa mga candies with toys. So, nandito lahat. So, ayan, ito makikita nyo iba't ibang variety. Mamimili na lang kayo. Yan, magka-canvas-canvas. Marami din dito yung mga pang party needs guys. So, kagaya na nakikita nyo ngayon sa mall. So, ikot-ikot pa tayo guys. Ayan, ang daming namimili. Busy-busy ang mga tao dito. So, may mga nakita kami mga toys na iba't iba ang klase. May magaganda ang quality. So, ito yung mga pellet guns. Pero hindi kami bumili nito guys kasi bawal sa community namin. So, dito kami sa mga toys na ito na pwede sa mga bata. Okay, so yan, makikita ninyo iba't ibang character, magagandang mga laruan na nagre-range sa 35 to 38 pesos, paninda mga pang 50 pesos yun guys. So, pero ang mga hanap natin guys ay yung pambenta natin na 4-5 pesos lang. So, ito yung mga tig 62 pesos guys. So, yan, may mga tig 35 pesos. So, dito tayo sa mga candies na ito. So, ito nakita na natin tong store nila.
So, dito tayo namili ng mga toys, no guys. After natin sa Divisoria Mall ay pumunta naman tayo doon sa katabing mall kung saan mas marami pang mga murang mga candies with toys at mga toys. So, sa nakikita nyo ngayon guys, best for mga pang gift ito na mura lang. Mas mura syempre sa mga mall. So, yan, nakikita nyo yung mga prices guys, no? Yung mga pang girls na mga toys, no? Na nagre-range ng less than 1,000 pesos. Yung iba naman ay nasa 1,000 pesos. So, pwedeng-pwede na ito guys na pangregalo for Christmas, lalo na sa mga inaanak, mga pamangkin, mga anak. So, yan guys. Mas mura dito guys. And of course, yan, ang daming tao, no? So, ito, mga to ay 990. Ito naman ay mga tig 380. Yan. So, namili pa rin tayo dito guys na mga toys na ating paninda. So, mamaya ay samahan nyo kami sa pag-haul ng mga naipamili namin dito sa Divisoria. Thank you! So, pauwi na tayo guys. So, hindi naman tayo masyadong nagtagal at nag-ikot pa sa Divisoria. Kung ano lang yung kailangan natin para makapag-save tayo ng time at marami pa tayo magagawa. So, marami pang parte dito sa Divisoria na pwedeng puntahan. May mga bentahan dito na tsinelas, etc. Ito na so, yung mga napamili natin sa Divisoria. I-haul natin ito guys. Yan. Okay, so unahin natin ito. Yan. So, ito ay mostly mga for kids. Yan. So, may mga ganito. Oh, may mug. Yan. Pang Christmas. Santa Claus. Mga, ito. May coins ito sa loob. Ito yung nilalagay kapag sa fruit basket. Yan, tig 5 pesos ito. Ang bentahan. Tapos mga eggs. So, bumili ako. Yan. Iba-ibang klase ng eggs. Sinala kang binili. Yan. So, tig 5 pesos din ang bentahan. Okay. So, ito pa. And then, may mga ganito, yung bubble gum. So, ito, ang isang ganito ay 90 pesos. Meron siyang 120 pieces. And then, yung mga cheap toys na ganito. Ayan. Marami tayong binili. And then, mga cotton candies. Ayan. Marami tayong binili niyan. Yan, ito pa. Ito naman ay balloons. Yan, mga balloons. And then, ito. Yan, yung mga ganito. Tig pa 5 pesos. Yan. So, ang tubo sa isang ganito ay 50 pesos. Laki, diba? Pag sa Divisoria siya binili, malaki ang tubo. Okay, so mga ganito. Cola. And then, so meron pa ito. Kasi umiilaw kasi ito, kaya dalawa yung binili ko. And then, ito, yung mga egg. Ay, ito pala yung umiilaw. So, yan. Ito yung mga binili natin. Okay. Ito yung mga nabili natin mga for kids sa Divisoria. Yan. 45 pesos each yung bentahan yan. Ito naman yung mga nabili nating mga toys sa Divisoria na tig to 20 pesos ang puhunan. So, bebenta natin siya ng 30 to 35 pesos. Ito naman yung mga nabili nating mga toys. Yan, sa Divisoria. Yan, nabili natin siya for 20 pesos. Ang bentahan natin is 30 to 35 pesos.